Asawa, patayin ko yung asawa ko o I find something productive outside. Find something productive outside. Yes, sabi ko. Alam mo, magtrabaho ka, you get to solve so many problems and marunong naman ako magtrabaho siguro, dumaan naman ako dyan. At sa awa ng Diyos, I would not judge myself, but I would say that binigay ko lahat. Yung pagkatao ko, yung edukasyon ko na nakuha ko. No. I was able to make use of my being a law practitioner, then being a prosecutor, then being a congressman, President. You're trying to raise your hand kanina? Sige. Mayor, Mayor. I would like to get a reaction regarding yung, kasi yung may ibang, naayo bang hugpo sa tawong lungsod na member na na mubalhin sa mga sa other party. What is your take on this? good. I do not want to have a heavy machinery. Mas mabuti. Frankly, bakit? Minus ang gastos mo. Hindi ko naman sinasabihin na wala silang pera. Pero if you're the head of the party, kung baka tatakbo ako ng mayor, ikaw talaga ang Yung the Garcia. mas mabuti sabihin mo sa kanila na ang request ko, my earnest request is lumipat na sila para makamura ako. Total, nandyan sila o hindi, manalo man ako. So, anong silbi nila sa akin? No? O balik ta rin nila. Anong silbi nila sa akin? So Mayor, you are running. Walking ka lang siguro, matanda. Kasi na-confuse ako sa sinabi ko. Confirmation, Confirmation. Serious. Confirmation. Are you running for mayor? Your Final. Ingani na lang, kanusa ka mo file, Mayor, sa Martes, kay maghuwat minimo sa Comelec. Huwag ka mong makaalam sa buhay ko. Huwag ka mong nakialam sa buhay mo. Are you running for mayor? Maybe, Ningon na ba yung kahang, kami rin ba nag-endorse sa imo? sige, palamin ko lang kayo. Pagkatapos. Pagtapos na dito. Samok-samok mo lang po mga